Okay mga kabagis ken kakabsat, naimbag nga aldaw yo amin apo. Sa bidyong ito, lulutuin natin ang aking pinamagatang pinihet na bangus sinigang. At para matapos na, umpisan na natin in 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, at ito yung mga kakailanganin nating sangkap sa pagluluto. Ang pinakabida natin, itong bangus, no? May kadwa, dato na'y karni tayo apo nga panggisa niya. And then meron tayong mga gulay. Ang gulay lang natin, itong kangkong. Pero pwede nyo ring samahan ito ng okra, labanos o kaya talong. Pero kangkong lang yung nabili kasi natin. At para naman sa ating pangunahing pangrikado, ang panggisa natin, no, meron tayong original na sibuyas, luya at itong ating garlic, no. Meron ding kasamang kamatis. At para naman sa ating mga pampalasa, number 1 naman itong ating sinigang mix na may kasamang patis, pamintang durog, chili powder, MSG at ang ating asin. At kaya lang naman natin tinawag itong pinihet na bangus sinigang ay dahil iibahin lang natin ng kaunti yung kanyang pagluto at lalagyan natin ito ng kaunting tuwek. Okay, rugyanan tayon apo. Sinindihan ko na itong ating kalan at pinainit na yung ating mantika. Pwede na, unahin na nating igiling-giling. Prituhin pala yung ating baboy para matunaw ang taba. Igiling-giling para matunaw ang taba. Igiling-giling para matunaw ang taba. Igiling-giling para matunaw ang taba. At once na naging brownish na yung kanyang kulay, pwede na ito. Hanguin muna natin dahil ito rin yung panggigisa natin mamaya sa ating mga ricado. Okay, kakabsat ken gagayom, dato yon jay bidang mistisang bangus natin. Inasinan na natin siya para magkaroon siya ng lasa dahil uunahin muna nating prituhing lahat ang ating mistisang bangus. Daytaman kabagis, ipisok-pisok mon dayta mistisang bangus, tano masanburn. Dayta, pisok mo pay, umanay pay dita bangir. Yan. May sapay manen piman day bangir. Yan. Yan, yan. Kalubampay tano matosta. At syempre para hindi masayang ang oras, ihinanda na natin ang ating pangtanggal inip. Yan. Yan naman. Nagimasan George daytan. Oh my God. At yung gulay natin, yung kangkong, hinugasan na rin natin siya. At yan na yung ating mga pangmalakasang ricado pagkatapos maprito, no? Yan. Umay kayon apo, kakabsat ken kabagis, ta itagay tayo pay basi ditoy habang aglutluto tayo. At eto na, naprito na natin lahat yung ating mistisang bangus. Kaya pwede na nating simulan yung ating proseso. Igisa tayon apo, datoy pinihet na mistisang bangus. Yan, unahin na nating ilagay itong ating garlic o yung ating native na bawang. Dayta, ikiwar-kiwar mo kabsat. Imekos-mekos mo datan. Orayin tayo laeng apo nga ag brownish niya datoy bawang. Next, ipisok tayon dato nay original nga sibuyas. Ikiwar-kiwar mo kabsat. Dayta, imekos-mekos mon. Ingana tayo rumwar jay aroma na. Isarno tayo dato nay kamatis, yung kakapiranggot nating kamatis, imekos-mekos mo na kabagis. Yan. At meron din tayong itinabing buong kamatis. Pipigain natin mamaya para malasahan natin naman yung kamatis sa ating sinigang. Okay, next, isunod na natin itong ating sexing taba. Ipisok-pisok mo kabsat.
Samo ikiwar-kiwar manan datan tano masisi dato na taba na. Yan, ikewar-kewar mo manan kabagis. Imekos-mekos mo datan, angkel. Yun, pwede na. Ilagay mo na yung tubig niya, kabsat. Yan. Ni, pumutok mo ting. Dapat tinay forward. Yan. Lagyan mo ulit ng tubig hanggang sa tamang-tamang level nito. At yan, inilagay na rin natin yung ating paminta at saka chili powder. Lagyan din natin ng asin para pagkahalo natin, kasabay na siya sa pagkulo, no? Yung ating mga ricado. Yan. Patis naman ito, guys, no? Ipisok mo data patis, kabsat. Tansyahan na lang yung paglagay naman natin ng mga pampalasa kasi titikman din natin naman mamaya kung sakto na. Yan. I-mekos-mekos muli yan, angkel. Yan. Ni, mukhang nahalo mo na kanina, hahaluin mo ulit. Okay, sige. I-mekos-mekos mo man ang angkel. Pagkatapos, ilagay na natin yung kanyang takip para antayin natin hanggang kumulo naman ito. After 30,000 seconds, yan, agborborikan angkel. Kumulo na rin yung ating niluluto. Pwede na nating ilagay yung ating sinigang mix. At ang ginamit natin, itong sinigang mix sa gabi, no? Para maging malapot naman itong ating sabaw. At yan, napakaganda ng pagkulunan nito. At base sa ating nabanggit nga kanina, na yung ating buong kamatis, no? Pipigain naman natin ito. Yan. Ipis ito mo, kabsat. Oh my God. Yan. Sige pay. Nagay. Okay, take 2 natin. Alwadam dayta kabagis. Tanuhan nga matnag. Yan. Oh my God. Pipigain natin ito at ilalagay natin siya, no, habang kumukulo para maglasang kamatis yung ating sinigang. Yan, para malasahan nating meron naman siyang kamatis. Yan yung isang technique naman natin dito. Okay? Yan, ipis item kabsat. Yan, durugin mo siya. Durugin mo siya ng parang pinong-pino. Yan, dyan mo na ibuhos yung galit mo. Okay, ayos ka nun. Ipisok-pisok mo daytan kabsat. Yan. Yan yung ginagawa natin kapag napiga na natin siya, no? Diyan natin siya isasabay habang kumukulo naman na ito. Yan, i-mekos-mekos mo na yan, angkel. At yan, yung ating minong Ilocano. Ang teknik natin sa pagpihit ng ating mistisang bangus sinigang. Sunod natin, ilagay na natin tong mga pritong bangus. At prinito natin itong bangus para mawala yung kanyang lansa naman. At matitikman din natin, nahahalo ito dun sa ating lasa sa sabaw, no? Yung pritong bangus natin. Ibig sabihin, nakatikim ka na ng sinigang, nakatikim ka pa ng pritong bangus. Yan, kumulo na, malapot-lapot itong ating sabaw. Sunod, ilagay na natin tong sili. Hindi na natin siya biniyak para hindi siya aanghang. Kung may gustong maanghang, saka na lang bibiyakin, no, sa kanyang mangkok naman. Okay, yan yung teknik nito. Lagyan din natin ng MSG pang final, pang pinali natin. At pimekos-mekos mo manandaytan kabsat. I-kewar-kewar mon angkel. Okay, yan. Ang dinagdaglag naman natin para mapihit yung traditional na pagluto ng sinigang ay ginisa lang natin ito sa baboy, no? At saka prinito naman natin yung ating mistisang bangus. Yan, kaya nasabi nating pinihit na bangus sinigang. At ang pangpinali naman natin, ilalagay na natin itong ating gulay, ang ating mahiwagang kangkong. Yan, kamu-kamu-temon dayta kabagis. Saka mo ipisok-pisok ditan. Yan. Yan, kamutempay kabagis. Yan, ipisok mon.
Yan, medyo baybayag ang basit, isupay jay oras na. No, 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 Yan. no, no, no. Okay. Yan. Ayusin mo na yan, Uncle, para maganda yung kanyang pagkaluto, pantay-pantay. I-level-level mo. Pantay-pantayin mo na siya. Yan. Yan. Oh my God. At pagkatapos, tatakpan na natin ito. Yan. Ala MJ kaluban, kabagis. Yan. Kalubamon. Tanong agburik-burik manen. Yan. Agburik-burikan. Mabalinan. Dahito yan. Kabsat. Oh yeah. Pakitam. Dahita na'y laman na. No, napananan. Dahita na'y bangus. Yan. Yun. Yun yung bangus natin. Napakaganda ng kanyang itsura, no? Tsaka yung sabaw natin, napakasarap at mukhang malasa ito. Okay? Yun, nakahaid na. Umay kayon, kakabsat, kan kabagis na mangantayon. At ito na yung ating Ilocano menu, ang ating pinihet na bangus sinigang. Nagimasan George.